Babae na pala. Bukan. Thank you so much. Paano nga nakaka-live ako? Nana, Nana. Hi, Stachi. I'm from Philippines. How about you? From Philippines. I'm living here in the Philippines. Nice to meet you too. Yung nga yung kapto mo. Tipir-tiripigan na yan. Lubat yun ang cellphone mo? Akit ka nagsabi na i-charge. Dapat sinaksak mo na kontakan. Oh, shh. I'm looking for a mentor to help me grow my YouTube. Really? Do you think? So, I live in Ireland. I'm 27 years old. Ah, okay. You're starting YouTube. Ah, you're starting YouTube. You need to, what your needs? You need to, because me, I started YouTube 2020. No Naichi. You know what the Naichi? You want to, for example, you have a travel vlog. Yes, I'm starting. You need to choose what you want to do, like your passion, like travel vlog, cooking, something like that, traveling, painting, arts, fishing, something like that. You choose what. Hello there, Cheryl. Good morning. Hi, Sir Ben. Then start YouTube by doing that, because me, my YouTube is mixed. Travel, cooking, something like that. Maybe you need to choose the one niche of your videos. Then started like that, and what you want to do, making a vlog, like if you're cooking, you need to focus on cooking, advice, relationship, something like that. You focus about that.
If you are Ezekiel Pascal, if you are looking perfect and you are criticize ugly people, you need to you don't need to go here to something like blah blah blah. Ay! God, maingay, too loud. Ano yan? Gaano pa? Kay? Naglalada ako. Ha? Naglalada. Sa aga mo laway dito. Torres. Split ba? Split mo dungga? Ako. Sa imute ko lang.
Hi, Sir Chris. Thank you. Good morning, Doc Mai. Charles, hi. Trinity, not so holly. Good luck, coach. She's not listening to anybody. She's so busy talking. Oh, yes, busy. Sorry. Why is yes, no sound because private conversation. Hi, Sir Donnie. Good morning. You know we can't hear you. I know because it's muted. Sorry. Thank you, Sir Fred. Take your time. God bless everyone. Nakalive ako. May basher ako sa YouTube. Di ba? Ano, sabi sa basher ko. Pera lang ko na sana. Kaya sabi niya, sana. Diri ko daw ko. Sabi niya, kung nanonood man ang lurking ko na basher. Shout out to you. Hello sa'yo. Mabuhay ka ng matagal kasi bata ka pa, di ba? Sabi niya, sana nga mabuhay ka pa ng matagal, di ba? Kasi napaka-perfect mo. Napaka-healthy mo. Healthy mind and healthy body. Sabi niya, burang na ko na si Mike. Tapos di na lang ko naturas yung sa mundo. Sabi ko niya ni Mike, tapos ko na burang na ako. Ano, sarap ang pinagsasabi niya. Sabi nga niya, you're not a God that you don't kuwan. Hindi ka Diyos para sabihin mo yan. Hindi mo ba alam na hiniwaga ang buhay? Sabi niya, kurang na ko si Mike para sa akin, ganyan. Tapos, ayan, ang pinagsabi, porta lang ko na habang. Okay, ang gamit ka niya sa gamit ko, nasising. Sabi niya, ano nangyari kanting? Ano, di ba niraarap ko na? Hindi mo alam kung anong nangyari kaya sa amin ito eh. Ayaw nga ni Tim sa inyo. Ayaw niya nga dito sa YouTube kasi na mas masama mga tao dito sa YouTube. Sabi ni Tim, hindi yun siya, ayaw niya ng mga tao. Kaya ayaw ni Tim talaga na nagla-live ako dati. Kasi nga yung mga may mga ugali yung mga ganyan. Mga panghusga, mga ganyan. Tapos yung nagsabi sa ganyan, pinambarlak niya. Bumubaba ako dati. Sabi niya, pera lang daw ang nabol ko kay Mike, ganyan, pera, money lang daw. Tapos, hindi na lang ko na oras sa lalaki. Kaya nga, bagan mga perfecto rin na tao. Tapos, nag-give advice pa siya sa mga lalo, maniniwala ako sa inyo kapag yung may masaya kayong relasyon, may maayos ka na buhay, may matinong tao, perfect people kayo. Kasi hindi naman kayo perfect. Sabi nga nila, dili ko na ako nagpapansin ng mga basher, mga haters na nag-aari sa ako. Sabi ko nga ano naman, sayang naman ang oras kung papatol ako sa inyo, hindi naman kayo kahalagang tao. Hindi naman kayo matitino. Inggit. Hindi kadalasan talaga inggit. Pag inggit mo itrabaho ka, inggit talaga. Sana hindi ka mainggit kasi nga, di ba? Sabi mo nga, sana wag naman mainggit kasi nga, sabi mo nga, may edad na siya sa akin, tapos may bata ako sa pagunan niya, bataunon ako. Kasi Jerome. Pagunan. Kaya nga pagunan niya, bataunon pa ako. Kaya, tinawa nga Bagang 15 years old. Oo, pagunan niya, bataunon pa ako. Kaya nga ako na lang po nun niya. Ako na lang po na ako ng grandfather and granddaughter ng tinawa mo nga ako. Ano mo ka, may baby face ako. At bali, Ko, saday. bagaan pag-tinigil. Sungo ko para post pa ako sa ako. Paala ka mo din. Tuna pa ako, sinuran buragan. Hindi talaga nila tinatanan. Tuna ko mo lang. Mahal na mahal pa. Naman. Masaya ako eh.
ayaw nung maging masaya sa akin, hindi wag. Doon kayo sa naglulukuhan, bahala kayo dyan. Kung ayaw sa relasyon namin, doon kayo sa mga bata na naglulukuhan. Wala namang akong pakialam dyan. Mga bata pa, mga matsyagida, pero hindi natin alam. Dapat Ayaw kasi ng mga fling-fling lang. I don't like fling-fling. So, just prepare the having a plan to marry me because I don't like talking, sweet talk, but you have to go to plan. And so that's why I don't like that people. Do you want to be me a big mentor? What do you mean? We were still talking. 15 years old ka pala. Kaya papagunan nila. Mataunong pa ako kay Kumbaga, bibipis ada ako. Kumbaga, 15 years old ka pala. Kaya pagunan daan. Kay Sabi nga nila, hanggang 15 years old pa lang. Meron ka na yan. Kaso, hindi niya mabayaran sa nila. sabi nga ni Mike, very ka Masaya lang siya sa buhay niya. Hindi ka magsabi sa totoo mo na ilan, pabayaan mo sila magparaisip. Do you have WhatsApp video call? No, no personal information. Sorry, Stagey. I also want to visit Philippines soon. Where are you from, Stagey? Ay, Ireland pala. Sorry, you're from Ireland. An advice for you to Stagey because you are beginning here in YouTube. Choose the niche that you want to post here on YouTube. Like you like farming, then focus on farming. If you travel, focus on that. Just niche. It depends on your niche. Okay. Focus on that because me mix, so that's why not good the mix vlogging. So me, I want married. No, I'm engaged. I'm already engaged na. I'm getting married soon. Where in Philippines you from? Yun lang. Just like here in the Philippines. Thank you, thank you. Sabi ni Sir Brent, Kasi niya, sabi ko, comment ako. Sabi ko man alam. sabi ni Sabi, ako ako niya. Sabi ko, comment ako. Sabi ko man alam. sabi ko na Wala na siya sa kanila. while in the Philippines you are, where in the Philippines? August or wala ako pinakalakot ko pa. Magkano lang yan ito na, yan yung pinakalakot na yan. Natagyo mo na yun. Hindi shopping ko sa mga siga. Natagay ako. Sabi ko kami, nagpapakal ka sa mga nagpapakal ka, pinapakal mo, mga bado, mga uniform. Kaya may supply dun sa school. Hindi ko nga rin kasi yung bakalan. Kaya sabi ko, may supply. Sabi ko, kung naram ko lang, mga bado na lang kung pinakal ko sa mga bata. Mga t-shirt kunta, pang-eskwida. Dili ko Kaming na lang na si Pulpes. T-shirt na lang. sabi ko, di ko manaram ng Donasyon. Kasi Ayan. provide this. di ko nga naram na dapat pala t-shirt na lang. Bakalan na may sigaw t-shirt. Kaya kung Wala. dapat t-shirt na ano na pilit kaya matagal. Kaya nga ni, sabi ko dapat mga ito pinapakal mo. Where are you located? Stags from Trinity, not so holy. He said, or she said, from Ireland. Sigaw pa niya. Ano na yun? Oh, paano ko rin sa Taro, hindi kay from Hindi kung bata pa siguro may mga Wala ka din talaga mga kanina sa iyo. Solo ka lang.
kung bumita yun. Surrender. Eto, ang depression pa naman, ang hirap yun. Sabi ko, magkano ka na? Kaya minsan, sabi ko, magkano ka na? Tapos medyo bata pa talaga sila sa'yo. Kahit bata pa talaga sila. Sabi ko nga ni, ano mo na? Nag-aaral na nag-iwalay. Mayroon sa edad. Pag-aaral pa yun sa edad. Tataon naman kasi yan. Nagpapala siya. Siyempre, dahil sa namot mo ng babae. Hirap talaga sa nang paggamot. Baski sarala na sa naniniring. Tama mo tayo. Pag irugsun na sa sitwasyon na kauto ka, struggle din sa inyo, namuto ka, pero nakukulang ka. Dapat nag-isip ka na doon. Naghirap kami si Papa mo, di kami nagpupuntahan. Pero di rin ko yada kami, yada ako sa Papa mo rin ang nagtitingaw. Kaya di kami nagpupuntahan kami. Magulong kami sa ulo. Ayaw na suot. Ayaw na yung pakasali ko nila mga nasa sila. Ito ko ang gala-gala sa sila. Wala na po sa ako. Sabi ko pagkakaw ko ay makakawin. Bukod sila sa kumalayan. Nakulong na lang ako kung nag-isip ako niya. Ako sa gilid, nag-isip ako na ito. Kurungan ang isip ko. Si Papa ipa. Ulit sabi niya. Yan, makalit mauli sa iyo. Hindi mauli. Hindi ko linabahan ang mga balo sa iyo. Balo sa balan. Yan to, naglaba. Mga balo. Bakit sa'yo ng pagkalit mo? Balo sa pagkalit mo linabahan. Kaya sabi ko makaling-kaling hindi lalabahan mo talaga yun. Yan to ba? Talagang hindi ko linabahan. Sirin. May nagawang labahan ko na mga balan. Yan yun na si Janet. Nagdadalan paglabahan. Pasensya ka na sa'yo ha. Ang kulong man lang mo sa labahan mo hinayaan. Labahan mo kaya mo makatulong mo. Sabi ko sa kanya. Nakulugang ka lang, yun mo lahat hindi. Bata pa pa nasa kataon mo. Kabata ka. Ano ko lang pa na kayo, sinuntok siya. Di ba't ba kaya? Tunugod siya na sinipakulugan siya. Ano ba yun? Bulang pa lang ang bata. Nagtawag na sino niya na.
PWD. Ay-report Police. ko na. Ay, kung i-report ko ini niyan, nakatawag pinagdalman ako Okay. sa polis. Sabi niya, mayroon din ako sa polis. Kaya dagat ako ni Roger. Ay, aram ko ang sinabi na po doon. Nagkadabawan ko sa mama. Niya, pag dili ka kayo nasinasa na naman matinan mo kaya ang bata mo dito makakuha na hindi siya kahit hindi mo kukulang bata. DSWD nakadating mo na sige, ako gusto Pero ito sa panahon, pwede mo ka nag-research yung mga eruption sa Buturan sa tayo sa status ng pero mga bata niya eruption. Pero mga magkatulong mag-eruption. sala Sa lahat. asap Ay, Robin May. Hello, Jody. pinabulong sa tugangan asap pinabulong na maganda sa kami na sabi na kahit sa kanila sa lista ko today ayan ko na pinahilot na pinabulong na sa'yo awon kaya pinabulong ayan para libre ka lang sa'yo na tugangan siya lubog naman sa ano lubog naman sa nasawa kasi kami na naman ay naman sa libre mo Dagano sa yung inburugbog na tapos impapulis na niya. Pinalikan pa. Imbes na maluwi ka, mag-insist ka. Pinalikan pa. Pamamatay ka na. Pinalikan mo pa. Tapos balik wala man ito namin parayo sa iyo. Naghanap sa to ang mga nauyam dito kay pati ang mga kaibigan ni parayo na. Pinalikan pa din ako. Binugbog. Bada. Sabi niya, sabi pa nito ni Kansayra na sige, hindi mo ginagawa. Narcissistic ano yun. Mayroon siya ng tao. Sabi Narcissistic ko, yung haplos. sabi, oo, siyempre. Si mama mo rin nakasulat sa ito. Nagagalit sa mga pangulit kasama. Niyan, hindi mo na ipaguli sa akong bala. Ako baldado na si Pinagara. Pag pinagulit mo sa akong baldado, mabaldado mo ko manika. Pag pinulit mo bata mo sa ako, nila ipapatayo ko manika. Nga naman, makulong na mabukas naman ako. Tapos may pagkagulit ko na ng bata ko na pinatay ko. Mga bagay ito na ang ama, pinatay ang asawa. Kaya nainog niya, papakulugan, tapos ang paan, asawa. Magayon na niya. Tapos wala na pagkakasama. Madabaon na yung bata. Pinatay. Sabi niya, huwag mo pa sila. Pero ako pinatay sa iyo. Maano na mas kinakot mo, ano na yan. Inano ko talaga yun. Nano man ko nakulong ako, at least wala na makakulong siya. Sabi ko, wala na siya. Sabi ko, nilagay mo si Abang ko kasi Abang ko wala ano kaya Bata pa niya. Pagkan wala pa man sa sa'yo pa. hindi rin manirog sa panahon kami. Lima pa ako si Jeffrey. Nagsayo man sira sa masahe. Kaysa sa magpamanila. Gusto ko ako din. May istri si Rog na. Dapat sinisin na rin naman. Hindi niya aral. Dapat ikay istorya ko sila. Sinabihan ko din kasi siya ko na nababago. Ay ko ano man o pay na yun. Sinabihan ko siya. Tapos sa'yo pa nga siya nababulo ng mga ano. Akay sa kanya man. Akay si Kansay Raman siya na ayos yung pamasahe na wala man yung trabaho. Ano man so nang-income. Nagayo man ni sabi man ni Pera, nagayo man ni Pera. Karoy mo ay kitita mo siya ang mga bata sa kanila dami sa bata mo. Sponsor ni Tita mo siya. Ako kayo si Janet, gabot mo yun si Janet. May dami ko, wala ko problema kaya panili ako na nag-iba ng si Janet. Hindi ko nakamangkon ko si Tita mo. Ano kung wala si Tita mo sa akin si ama mo? Sakit talaga si ama mo. Gutom na mo, pamunta. May bago may ano ngayon dito. Ano mo dito na ano nabag. Siguro na ay si Gio maraba. Ya, di. Akala ko kapag-promote. Ya di. Samantala lang. O yung pwede pa yun. Kahit Ito sa Dayman lang. Daw yun. Ano, matinoon pa yun na Sabi ko, si Papay nagpapakit. Tingnan ako ng ano ang Papay. Ikaw, problema. Papa, may mga bayad nga may ano kaya ano tamaga. tatay sa Meron ako dito, hindi ko pa na
May ni kay Jackie. Kaya nilip siya sa ano. Kali ka share sa iyo. Ano mo kay Janet Pantang. Pinakita ko kay Janet Pantang. Alabaw pa. Hindi na nakikita niya mga pantang. Hindi na niya karami sa bitin. Hanggang video. Okay, alam ba ang pag-asong sa iyo? Wala ko na. Hi, Paulin May. Thank you sa likes. Ano. Limulong muna ang bado kung gusto mo. Karin niya din. Mga bado. Kaya ano ko so? Kaya kung nanay mo magamit si Panto isang pag-isagpil. Kaya nga niya, magagamit pa niya. Thank you for 4 people. Natubag ako, daghanan dito ang mga bado dito. Abo ko diba siya nag-stock na pag-abo sa ano, yung pangharatag ko na. Ano mo na. Ako man sa naman ako. Panghatag mo na. Sayra, mga kasi sa ako. Tuwa man ni Sayra. Alis na pa rin na ba? Ito pa nga mga darag ko dito. Balit. Mga jogging pants. Pag naimig ko na niya sa pagkakaan. Hindi na ako mabagal yung video. May mga tubian baga sila. Balunan pa yan to ada. Tubian tapos may balunan para. Ano ko na lang pag alas 12 kahapon ko. Sabi ko, depende ko makakaroon ako na lang sila sila. Kasi practice ko lang sa mga hayag ba mo. Ah. Tulog ko na lang. Ang bata. Ah. Oo. Ano ko didaan mga ano dito yung para maano, maramo kung dito daganong gamit dito sa kada. Oo. Hindi ko nakakuha niya. Oo. Ano ko dito. Parang buwa sa nanggagan. Ay, buduwain man lang kama. Oo, duwa. Oh my God. I can. Thank you so much, 1 million people in the house. Thanks a lot. I never believe in love. Doesn't say Hi, Brex. Wait, I need to go on. I need to relive.